Kumusta mga kaibigan, ako si Valar. Ngayon ipapakita ko paano mag-download at mag-install ng shaders sa Tlauncher. Buksan ang browser at hanapin ang shaders. Pipiliin ko ang complementary shaders. Pumunta sa Forge, Files, i-download ang Optifine para sa inyong version. Halimbawa, piliin ang version, ang Optifine, ang latest. I-download. I-save at ilagay sa desktop para mas madali. Susunod, pumunta sa Start, i-type ang run. I-type dito ang %updata%. I-click ang OK. Dito buksan ang .minecraft, hanapin ang shader packs. Ayan na, ilagay dito ang ating mod. At i-launch na lang ang tamang version sa Tlauncher na may Optifine. At sa loob ng laro, piliin na lang ang shader pack. Ako si Valar. Paalam sa lahat.